Diyan pa ko sa kupos ko, chat ko kay maligo ko. Tapos kaya makadto ko subong makadto ko sa masimba ko para mabuhin-buhinan lang ako niya mga basta. Tapos nanawag na ko kay boring gali kung ikaw lang yung isa ya. Mga subong biyabi, wala ko na po daw nga best friend. Best friend. Hey, kahapoy ko no. Wala ko na lang sa ng balay niya mga ano ko, magsimba. Isa para guidance no, guidance kay God. Nabayan niya ta sa load daw tanan. Tapos sambal ko dito ko masaka sa babaw kay gusto ko magpesto dito sa taas. Pero nag-video ko, wala pa man niya ka no, why pa nag-start ang misa. Ngita ko sa ako niya pinungkuanan, puro tanan may japong ko. Iambal ko, dire na lang ko sa gilid na matindog na lang ko. Tapos ng misa, harin ako, nagwan ako sa gawas. Nag-video ko gamay, kay wala mo ko storya ko, wala mo ko, boring gali no, boring mag lakat nga ikaw lang isa, or may kaduan nga ikaw lang isa. Pero nga kung siyempre nga kung tuyo, dire magsimba, kag mga guidance, kan ikaw lang isa, kung basta sa ano mo. Tapos hambal ko, maapit na ako sa Plaza Independencia kay mag chill pero ginggutom ko, nagapit ko na rin sa 7-Eleven kasi ko may kung ano din ang pwede kong mabakal, Libnon or soft drinks, ay ice cream lang gali, pang ice cream ang budget ko, ice cream lang akong bakal. Tapos sarin ako sa Plaza Independencia. Kasi ko, basila mo naman ko di ko nga makita. Di nga mga, ano na, basta bala mo na sa mga plaza. Rin may mga partner, mag-uyab, no? Mga pamilya. Chill man eh. Tapos may sundan ko mo doon kagay. Ngayon ako try number. Kaso, moloy, on yung blaya boy. Boy moloy, on. Why eh? Malo na kay Mundo na lang ito eh. Kutob na ito sa video dali. Tapos, aray na, Plaza Independencia, nakita naman na ninyo. Tapos, ang ginulong, sorry ko ba nagadto ko din yung ko pod. Nagadto ko din yung wala ko partner. Amo na gani kung wala ka uyab, wala ka partner. Pimuno ka lang sa boarding house mo, magmukha na lang na. Depende si mo. Or, amo na, minsan naman ko di nga mag-uyab. Nag-aawa ko naman ang bilog na Plaza Independencia. Wala ko pa din nalago diri nga park. Tapos diri manakita ko diri nga isa ka girl nga ko hindi na to siya dapit man ba ko itupadan ko siya, siya lang isa. Pero na-notice ko sa unahan may naikwan na mga tao kasi ko ba si mga grupo yung tropa yan ko ba si makastiguhan pa ko ni karon at ko kay muno nga lang no eh. Tapos, naburing man ako kay wala ko storya ho, no? Wala mo ko dahil ka, kuan. Amo na o, kulay na lang ko. Pero amo na nakita na ko sa akong pag-black hat. Hambal ko, mayo, pa wala ko nilagay, gilain ang buhot ko. Amo na, kay lagaw-lagaw ka, wala kay uyab. Wala kay uyab, di ka na maglagaw. Pay mo, nung na sa lungga mo. Amo na, yung video-video, kung tapos ng Christmas, pero Christmas gyapon din sa Plaza Independencia. Aba, yung paano ko pang tsura kung among gyapon, may gyapon nagbago. Hambal ko, mapuli na lang ko eh. Kaboring man sa kang sa kodari. Tapos nalabihan ko yun eh, ang street. Abot, basta mo na.